sana in opener. Marami tayong bagay na hindi napapansin. Let's take a look at the other side and see the struggle of our fellow Albayalans. This is the segment entitled Takip Siling. Saan ka po ka nagpupwesto? Di lang po yan. Paano po, Tio Celso po, pag nagbabagyo? Yan. Yung bagyo, lapas naman ito. Sunod-sunod. Nagliman sunod na tulong maksugo. Duwang maluya. Ngayon yung tao. Ngayon na yung mamaga. Lapas na kung doon. Tio Celso, ano mo po sa pagmati na nagsusulo ka lang po sa buhay? Kaya man sulo ka na yung ribuk lagaw. Sigurado ang anak buhay. Yan yung pansamantalang trabaho. Pero di ka po, Tio Celso, nag-isip po baga na magkaago, magkapamilya? Paano po, Tio Celso, pag may namamati ka po? Na, kung may dipin si mati kung kaya mabulong, nahanap ko kung bulong lang. Bungang kaya, kung bulong mamaga, landahon lang tayo. Ano po ang pang-oral daw mo po? Kalunggay na kabulong ka, mariguto, Pirang taong ka na po? bubinta.
nyo na to, na akin ito. Ito ulit ka dyan. Saan talaga ka muna naka-star? Babati. Mag-hi ka muna dito. Sige na, say hi! Na! Naisya ni mama nyo na nagapurot ka mo kay mga bakal? Pambalon yan? Pambalon? Pero ano record ba? Oo. Ala ka mo. Sige, may nakagalitan. Ayun, may bakal. Yan, pati ang bakal. Gano'ng kilo kang bakal? 13. 13? Oo. Nakapira kilo kang sarwal daw? Ginangamin ka mo, magabarang abangan. Dali! Dali! Ngamin ka mo, magabarang abangan. Pero kang magabarang nga sa, makukuha nito ang kwarta. Filing daw, filing daw. Di mo plastic May plastic. mineral. Ayan. Kapyo, tamagabato no. Let's get ready for Albay Overload! I'm Sarah May Arianda. Albay Overload will give you the different experience that you can experience here in Albay. So let me give you the highlights for our adventure. We'll take you in a fresh environment where you can relax and have some time to explore the beauty of Lidong Santo Domingo by means of horseback riding. We will also take you up to the air, experience the attitude of edge walking and zip lining at Embarcadero de Legazpi. Go through the darkness of Huyup-Huyupan Cave, witness the remains of Japanese soldiers till we reach the falls at the end. And the last, to view the wonderful Vera Falls, placed at the heart of the mountains of Malinao, Albay. Now you have it all, so sit back and relax and enjoy the adventures of Albay Overload. After the 30 minutes ride from Legazpi City to Lidong Santo Domingo, you will get to the golf course where you can see the wide space overseeing the ocean and the perfectly shaped Mayon volcano. With only 300 pesos per hour, you can already enjoy a tour around the area riding a horse. Glorious, breathtaking view will capture your attention, appreciating the true beauty of nature. You can also have your picnic to have some time and consume every bit of fresh air. Ang problema lang pag ginabuan niya ako sa saray. Oh my God, baka dumalagan bigla. Dahil magsupo gate, araw may nag... For the adventurer who
doesn't like nature but who wants an extreme activity, here's the perfect place for you. A new established outdoor activities like zip lining and edge walking at Embarcadero de Legazpi. If you want to go here, just ride at the e-jeepney roaming around Legazpi. Just for 100 pesos, you can avail the zip line and 200 pesos for edge walking. With this activity, you can feel all the emotion. You can shout, cry, and laugh. Hello guys! Andito kami ngayon sa Embarcadero de Legazpi. Ngayon, ang unang gagawin natin dito sa Embarcadero ay ang edge walk. Para maging safe ang aming journey. Ewan ko nga. Oo, para maging safe, ito, may Full body harness kami. May helmet. At yung dress ng pangbumbero. ano daw, ang purpose na nito para makita kami sa malayo, yes. Kaya Kulay orange siya. Kaya we're ready na. Kaya ngayon, pupunta na kami sa taas. so, Extreme! Tara! Kahit hindi masyadong edge. Sure. yes, Raisa! Habang nagpababa. Yes! Ay, naka-harness naman agad akong butterfly na wheel. Hindi na kailangan ng helmet. Abang dali yung helmet nyo. Hello guys! Ito, mag-zipline na kami. Na-excite ako. Yung ka ba kanina na nag-feel ko sa edge walk? Nawala, hindi. Nawala na siya. So, bali. Panibago